Here's our Hong Kong Macau Barkada vacation. So last June, nalaabay ni Og Hong Kong. This will be our second international travel. And this time, kasama namin or kauban na mo ang Team Sama. Oo. Rome, congrats mga immigration passers. Ha, so ano nga pa, hindi pa yun kaayo kay nahuman ang overthinking kung makapasar ba dyan o makalabas ba dyan sa IO. And then nanami-ani na boarding namin pa dun sa Hong Kong and after an hour, oras ka pini, abot namin sa Hong Kong. So excited na may kaayo. My first time na mamatong Hong Kong and then nakuha namin sa mo ang maleta nga nagkawawa po dyan may kaya nakaasa dahil sila what is like airport and then we drove sa port, kinotin mo porta, diba? Bulgaria po ang porta and then one day pababot na mo, one day ang June. So early check-in me, isa pa ka-room ang nakuha na mo pisayo kay miniabot and then ibili na mo sila at to dijihili kami na ni-proceed dito sa Macau. So first day na to, Macau dayon mag-side trip na. So first time po na mo nakasakay o MTR o MTR na tao nga na bachar-chara na pero wakay po asa mo doon, asa mo na o sunod-sunod lang. So muna dito sa gawas mo marag feeling independent mo mamay tani. So padang namin sa turbo jet, mura po siya ocean jet, ani minisakay duha ka mode of transportation po doon Macau. Turbo jet o bus. So nag-turbo jet me, the night program ang Hong Kong and Macau nga pag mga visitors na free na one-way ticket. So na, ako na make Macau after 1 hour. Mo na si Sir Linen mo ang pinaka-energetic na tourist guide rin. Siya dahil sakyanan no. Pero nasa agad si Juan Adi. Dito siya speakers ni Abre Abinyag Motoy Francine. So kana siya Macau na ni. And then mga 4 p.m. naman ni Abot Diri. So pinawitik ang style ani kay basin og bata na may gabi din uwan pa jud o picture photo sa tinganan ni oy basta mura pa na Europe man yung style mura din siya dako nga mirror of the world day no mga replica din siya ani yan nagbaktas na mi ani ang sa pair fisherman's wharf man ni and then sakay na pod mi diri nagpa sa baa kayo may no and then niabot na mi sa ruins. So, katulad din siya nasunog. And then, muna ka na nabilin. Kana na lang fasad niya may nahabilin. Picture. Char-char, lakaw-lakaw. Ora, abte kayo tourist driver. Di abot rin picture sa Macau. Ay. So, ana sa ubos na yung mga freebies at char-char, lakaw-lakaw. Pero nangita din siya freebies. Diba? Kasi naipindoy niya mga employee, matik. Dumo kang Philippines. So, jerky din na siya. Pork and beef jerky. First time mo na kayo. Hoy, panihapon. So, tanong na hindi panihapon. Din lakaw-lakaw. Mauni siya. Mutasan din dapat. Tapos na isang lakaw ni siya. And then, suddenly, so, what do you are? Nagapon jerky nila isa. Ow. Nakita mo nila Isay ni siya o ni Kenneth, ay daw Kenneth dito. So, sorry, nagsabot niya mag-abot sa Macau, pero may nagsabot niya, di na kapita magkita. So, coincidence kayo na doon namin nagkita na Miss Resuroy. So, sabak dyan mo ang mga taga-buhaw. Then, nagbaktas na may anak pa doon sa sakyanan kay pa doon na pabigla ang site. Ang na kalimot ko, basta kay naihap na may ana o pampliti na mo. Kaya basta nila may kauli, first date pa lang. So, umuta sabi pa doon ani, oy? Mura o pa doon sa aning mall, Galaxy. Basta kay mall na siya na daw Diamond Show ani. So, may kiwa na mo sa ka, basta nihapit lang may dirigay ni CR. Hani kang kiyon kasi once. And then, kitagaan niyo pagkaon ni Sir Linen, then gilabyan na naman ang Londoner. So, mga mura din siya si katulad na of the world, dako mo, kinay maharipika, dito mga dako na siya kita. Nakalakaw sa Eiffel Tower. And then, next is nisakay ni cable car niya na Apoy Light Show. So, noon na siya, nisakay na ni, and then kami ran tuluan ni kay bawal daw paglapas ko. Alima. Basta. So, nabilin sila. Kuya Alan, sila Andres Nian. So, muna siya. Libot-libot, Ramadira, and then baktas-baktas. Nakabalik na may Hong Kong. Nanami sa Hong Kong, ani, nagbaktas,
after sa turbojet, baktas-baktas ni wala may MTR, so nagbus na lang mi, nangita pa dun sa among hotel. And then, naano mi sa Panda Hotel. So, mauro to among first day. Then, pakita dayon sa view. And mo to, season day 2. Bye!